Gong, halika na dali. Gong, alam ko hindi ka pa nabusog. Nagpupo ka kasi, oh. Kaya dinala kita sa toilet. Huwag nang magalit, dali. Labas na dyan, come on. Dali, lilinisin ko lang yung pupo sa labas tapos ibabalik kita sa labas, ha? Halina dali, halina. Halika na. May tantrums, may tantrums. Huwag nang magalit, oy. Huwag nang magalit, ang bebe love. Huwag nang magagalit, ha? Tumahimik. Parang ayaw niya ng music. Open ko nga uli ang music. Wait mo lang, ha? Dilinisin ko lang yung pupo dun sa labas, ha? Nag-tantrums eh. Sayang hindi ko nakuhanan ng video. Nag-tantrums ang little body. Parang ayaw niya ng music. Halika na dito, bebe. Lilinisin ko lang sa labas yung pupo, tapos ibabalik kita doon. Alam ko hindi ka pa busog. Nagpupo ka kaya nilagay kita sa toilet, para malinis. Tingnan niyo, may tantrums, Ayan. May tantrums, ayaw niya ng music. No! Dito, be, dito. Dito. Kalma. Oh, guys, Tingnan nyo, ang bilis lumakad. May toyo. Ayan. Hindi pa kasi siya nagtatagal na kumakain sa labas. Ngayon, nagpupo. Kaya dinala ko sa toilet, malinis ba? At malinis yung pupo niya sa labas. Pagbaba ko, ayan na, Kita nyo, pag may tantrum siya, ang bilis niya lumakad. Ayan. Huwag ka man napupunta dun, be, sa hiding place mo. Saka parang ayaw niya ng music, ayaw niya ng maingay. Hindi ka nakasya dyan, kita mo, Halika na, dali. Lilinisin ko lang yung kalat mo dyan sa labas. Tapos, ilalabas kita uli. Okay? Harang. Toink.